May mga guardian sa lamia kung ano ibig sabihin nito. Ay sundero umiikot. Di ba mga Trainingan. ito, ibabigtim. At tinago sa kanan. Kalawa ito dinabas. Kala ko lalahatin mo. Ay, gastos ko yan. Buta, manulak ko. Mabilis yung collection, at walang sublero eh. Next po. Oh, sa yawa na. Siyempre. Ay, may Epoy. Isa rin. Tinapay po. Nila pa po. Din na pa po. Rene kaya rin soft drinks. Ganda na maragul. Manyad kay plastic. Bono. Kailan mo tingin mag. Wala na po may kaya okay na po, okay na. Ay, wala na umini po, tala po. O tala bagya, pati may simot na. Hindi naman po, alam na. Biras lang yung mind. Mentol na ka. Ano ba ba yung Kaya ako sa pare-pares malapit. A few moments later. Herman! Adam! Mike! Diba? Herman! Ito! Herman! Ito! Last live! Man, Herman. Raymond. Apat. Yan. Michael. Apat. Mike. Ito. Michael. Ano ba? Wala eh, naano yun. No. No, no, no. Aliwain din sila. Raymond. Yarina. Arman mo. Arman. Kasi. Raymond. Raymond. Herman. Michael. Ito. Natayas lang pituloy ako na. Mike. Walo na yung mic. Man. Manito na apa. Arman. Roman. Roman. Nyamot na eh. Box office na. Box office. Kaya po. Sure tamo po ngayon, may presidente tamo po, Bro Herman ng Colgate chapter. Siya po yung presidente po ng Mike po natin, hindi ko rin alam kung bakit nanalo rin eh. Bro Mike po, vice president po natin. Secretary
Parehas siya mo eh. Assistant Sec. Magpapatopic na kayo po. Assistant Sec. Secretary. Suggest ko na mo, ginawa rin mo na. Gawa mo na kayong secretary, di ba tresurero, ito mo naman eh. Oo. Sino bang galing gawa mo tresurero? Tresurero. Alright. Tresurero. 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 Secretary po natin si Michael, ano? Galang. Oo. Masumpantala po. Busag na ka. Second pounder, tala po kayo. Ding may nyambot. Hawakan niya natin. Oh, ikaw, abi. Dugo ka naman. May commander. Roman, dugo ka dyan, dugo ka mga kanyan to. Abang nga ganyan na. Dati ka kaya ka naman kaya beka naman. Ikaw pa! Nagdaro yan. Ikaw mo eh! Ikaw Ipapyo nakatugakan to, gawa na yung obrano. Para magawa yung trabaho niya, sis. Maganda yung may tayo. Ayan, may maraming nakakita. Daming uji. Daming uji. Kailangan talaga itong gawin natin natin. Siya na kayo dahil matulupo. Oo, sige. Alas sulugan. Wala yung bumili yan eh. Alam mo bilya? Ang gano'n na siya dito? Dito magiging diret eh. Kaya pa kasi kumayan, hindi na. A few moments later. Sige, buhay. Alas mo kasi. Opo. Ito mong gagawin natin na to ay bilang panunumpa na siya po talaga tinalaga natin bilang isang municipal president po ng Apalit. Ito po ay isang obligasyon na dapat natin gampanan. Dahil ito po ay nakatang na sa iyong balikat, gawin po natin tama at tuwid ang mga nararapat na gawain ng isang kanya. Ito po, ulitin mo ang sasabihin ko. Roerman, ama ng buong Pampanga, at may basbas na nakakataas sa akin ng aking binabasbas. Ulit may pa, master. Hindi pa talaga. Marami. Tugal mo. Ano ako napapala? Kaya tayo nakangkay. Sige. Kaya kuya pa rin. Ama ng buong Pampanga at may basbas nakakataas sa aking pong binabasbasan ang napiling opisyal sa Apalit Municipal. Ako po si Herman Yambao. Hindi. Ayun yan. Oh, yan man yan ba? Oh, totoo. Wow. Herman Yambao Herman na Yambao. nanunumpa bilang isang Nanunumpa bilang isang municipal president. at aking Pinapangako. pinapangako Aking pinapangako, ang aking gagawin aking gagawin. ang binigay sa aming posisyon Ang binigay sa aming posisyon. at gagawin ang aking trabaho bilang isang opisyal. Gagawin bilang trabaho bilang opisyal. Sa isip, Sa isip, sa salita, sa gawa. Siya po binabasbasan natin bilang isang opisyal. Pinakagulot. Bro Mike, lubos na sana sa puso at sa isip
ang gagawin na panunumpa bilang isang matadong guardian sa pamilya. Gawing mahaba ang pasensya at huwag kalimutan ng tungkulin bilang isang Vice President ng palit. Dahil hindi na mahaba ng obligasyon yan, marami ka nang sinasakupan. Sana magampanan mo to, kaya ito po ang panunumpa niyong ibigay para marami pong witness na President ng palit. Ako po, pangalan mo? Michael Banyulit, Na nanunumpa nanunumpa bilang isang bilang isang Vice President Vice President ng aking ng aming pinapangako at gagawin ang ang binigay binigay na aming posisyon ng aming posisyon at aking gagawin aking gagawin ang trabaho ang trabaho bilang isang opisyal bilang isang opisyal sa isip, sa isip, salita, salita at sa gawa. Pangalan po natin, Secretary. Isang namumuno sa ating organisasyon, sa Michael the Force, nandito po ang municipal at mga founder. Ikaw, Bro Michael, na ikaw po ang pinili at binigyan ng basbas ng ating mga kasama, kapatid, sa pagpapamagitan ng butuan. Sana magampanan mo mabuti pagiging isang sekretary mo sa municipal. Kaya po ito po ang iyong susumpahan. Ako po si Michael Galang na nanunumpa bilang isang bilang sekretary ng Municipal. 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 At aking pinapangako Aking pinapangako at gagawin at gagawin ang ibibigay naming posisyon, bibigay namin binigay na posisyon binigay na posisyon at aking gagawin ating gagawin ang aking trabaho ang ating trabaho bilang isang opisyal bilang isang sa opisyal isip, sa isip, salita salita at sa sa gawa. gawa. Raymond, bayan yung pere talaga. Kung Raymond Valerdo ay inatasan at binuto ng mga kapatid natin bilang isang kanyang tresurero. Ako po si nanunumpa bilang isang tresurero. Ang aking at gagampanan at gagawin ang aming posisyon na aking gagawin ang aking trabaho bilang opisyal sa isip, sa salita at sa gawa. Pagtuloy ko sa latang A few moments later. Naalala na ni sana po kung kaya katamong kami tipon-tipon alam ko ka ng maging malaki na namin kaya hindi po makapagalamat siya kaya tulog ko na ako at hindi po yung pangako ko po ang tabayanan niya po yung municipal founder ni Deng gawan niyo po yung mga job ni kawag kami ito nung pumihalalo bakal po salamat. Si Michael Binoto bilang Vice President. Nagpapasalamat po ng saka po saya po ako nakikita ko po tayo sa bilang isang guys. Ano po yung katukulan ko gagawin ko po. Yun lang po. Katamong po. Ako po yung Michael Galang. Salamat po ganyan highway kong boto. Kasi na pong sekretary po rin yung municipal at kapalit. Sana po usap-usap tayo mo po. Salamat. Nagkamabangan ka, teka lalo mo salamat mga Sir Beber, maraming salamat po. Ngayon, ni-appoint bilang Municipal Vice Secretary of Treasurer. Sabi ko po siguro karang bayo appoint lalo na kung katandem kanini kakong presidente.
Sana isang-usap tamo pin, barita agwatang masalese at maayos yung katamong grupo at sana dakal tapang tiyabayan na masantig. At yung tiyatamong bike mo rin, sana may panyaw tamo. Hanggang dapat tamong gawan, sana iabe-abe tamo, baka di tayo yung tamong timan, katamong grupo, dakal salamat. Ano, wala ko dati, naman ako. Kasi tapos tayo, yan naman pa, mag-duty tapos kung compact ang Sir San Diego. Sana may dinatapong alto. Halimbawa, hanggang itang isa na yan doon. Dapat tuwing kaya katamo. Kita Sabado, yan tayo ng oras. Schedule, hindi na ko niya pumetong ay assignment ni Bro Herman ng Full Provide. Yan ang schedule na ito. Mag-ista na kayo nila ng kaya Sabado. Nano yan kay Bani? Sabado. Sabado, 8 to 7. Ay, 8 to 12. Ano yan, tuloy ka abang. Abang kita, Beng. Beng ko kinumang abang. Beng yan kasi. Yun, natapos na rin po yung aming eleksyon sa municipal officer. So, kami kasama kasi chief ng aming barangay sa Colgante. Sige po, Yeah po, thank you po. po. Salamat po. Yun, at ito ko na po tatapusin yung aking vlog. At maraming salamat po sa inyo. A few moments later. Yun, tapos na po yung aming eleksyon ng mga opisyal ng municipal. So, ito ko na po tatapusin yung aking vlog. At ako'y lubusan nagpapasalamat at nakabot po kayo sa kanilang aking vlog. Maraming salamat. God bless po. Peace.